Hi guys! Huling araw na nga natin dito sa Kamunayan nang yayain tayo para bumili or tumingin kung meron tayong makukuhang bagong katay na karne or mapan-aguraga sa Ilocano. Ito nga ay isang common practice na lalong-lalo na sa mga rural areas or sa mga liblib na lugar kung saan nahihirapan silang ibenta yung kanilang produkto. Kaya instead na masira is pinapaangkat na lang ito sa mga tao kahit na wala pa itong bayad. Mula nga dito sa Kamunayan ay kailangan pa naming maglakad papunta sa 21 kilometers. At dito nga'y tatawid tayo sa mga ilog. Ilang minuto na rin kaming naglalakad nang may madaanan kaming bukal. At ilang sandali pa'y naabot na namin ang aming destinasyon. At dito nga'y nagsimula na ring maghanda yung ating mga kasama. Pagkatapos nga ng ilang oras ay isa-isa nang tinutuhog ang mga bulto ng karne. At ilang sandali pa'y kanya-kanya nang sinasako yung parte ng bawat isa. At syempre, kanya-kanya ring buhat. Mabigat kaya? Hanggang sa muli, ciao!